them at Hopabits TV.
Piniralunan na sa importante nga basura, pakikaan po sa may designated area basurahan. Iisa itong styrofoam niyan, pakiturot po. Pakiunay po sa mga nagkakarakan dito dahil pagwala ng styrofoam sa parel. May basurahan po naman sa pere. At yung pinawala na ito mainit sa mga sambahan ng Pardaco, mga laman niya at yan. Alin? Sa motor?
May auto. Pero kulang sa ano dito. Kupas talaga.